Ciao everyone! Today gagawa tayo ng super quick and easy dessert na French Prussians in 2 ways. So let's get started. Ang Prussian ay caramelized puff pastry na may heart shape. Sa paggawa nito, gagamit tayo ng store-bought puff pastry. Kung may extra time kayo, pwedeng gumamit ng homemade. Pag frozen puff pastry ang gamit, ito muna sa refrigerator until maging flexible enough na to fold without cracking. Sprinkle the top with white sugar. Siguraduhin na huwag niyong titipirin. Spread evenly. Gagamit ako ng rolling pin para siguradong nakadikit talaga ang sugar sa ating dough for better caramelization. Flip it over. Same din sa kabilang side, maglalagay ng maraming sugar. Spread evenly and use rolling pin. Kung walang rolling pin, just simply press with your hands. Fold the long sides toward the center, then fold again hanggang sa mag-meet na sila. Pwede kayong mag-add ng more sugar. And fold one half over the other para nagsasara ng book. Cut into pieces na may sukat na 1.5 cm or pwede ding lakihan, up to 2 cm thick. Sa Amerika, mas sikat ito sa tawag na Palmier cookies or elephant ears. Gumamit ng sharp knife para maganda ang pagkahiwa and avoid ninyo na mapipi ang mga layers nito. O diba, itong first version natin ay 2 ingredients lang ang kailangan. Super affordable dessert para sa ating mga nagtitipid. I-press or pinch the bottom point slightly para maganda ang heart shape. Ilagay ito sa baking pan lined with parchment paper. Lakihan ang distance sa isa't isa, mga 4 to 5 centimeters. Before baking, maglalagay tayo ng more sugar on top. Bake in a preheated oven at 200 degrees Celsius or 390 degrees Fahrenheit for 15 minutes. After 15 minutes, take from the oven and flip carefully para ang both sides are evenly caramelized. Ilagay ulit sa oven, same temperature, bake for 5 to 8 minutes. Ito na ang ating plain Prussian. Transfer immediately sa cooling rack. Now, let's proceed sa ating Prussians with filling na Italian pastry cream. Ipapakita ko muna sa inyo kung paano ko ito ginawa. Sa saucepan, maglagay ng 500 grams ng milk and lemon skin. Initin ito hanggang sa may small bubbles na kayong nakikita sa edges ng pan. Habang naghihintay, let's work with our egg yolk mixture. Sa ating bowl with 4 egg yolks, ilagay ang sugar. Whisk well until smooth. Next, ang ating dry ingredients, cornstarch and flour. Whisk again until completely combined. Once the milk is ready, remove the lemon peel. And dahan-dahan yung ilalagay yung half ng milk sa ating egg yolk mixture. Haluin ng mabuti. Then, ibalik sa ating saucepan. Haluin ito ng hand whisk or spatula hanggang sa ma-reach nyo na ang right thickness. Turn off the heat and add your 30 to 50 grams cold butter. Pero optional lang ito. Kung walang butter, okay lang. Haluin ito hanggang sa mag-melt na ang butter. Ilipat sa baking dish.
Bago natin ito gamitin, refrigerate for at least 2 to 4 hours to set. Maglalagay ng plastic wrap sa surface nito para hindi mag-form ang skin. From the fridge, whisk your pastry cream to loosen or until maging smooth ulit siya. Same procedure, sprinkle the top with sugar. Flip it over. Sa kabilang side, instead of sugar, ang ilalagay natin ay pastry cream. Spread evenly with spatula. You can also try chocolate flavor or fruit jam. Same procedure, i-fold ang magkabilang dulo. Lovely viewers, if you enjoyed this recipe, please consider subscribing and ring the notification bell para updated kayo sa lahat ng aking new videos. Maraming salamat po. Hiwain ito ng 1.5 to 2 centimeters. Ihidip ko ito sa sugar para mas maganda yung pagka-brown niya. Transfer sa baking pan lined with parchment paper. Huwag kayong mahiyang maglagay ng sugar. More caramelized result. Ilagay sa oven, same temperature, 200 degrees Celsius for 15 minutes. After 15 minutes, carefully natin itong babaliktarin. Then back to the oven for another 5 to 8 minutes. So ito na ang ating Prussian with cream. Lovely viewers, please comment down below. Ano ang mas gusto nyong subukan? Itong with filling or classic? Classic and with pastry cream. Buonissimo. So for now,